isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Puluan is already 11:14 PM at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will And Listen. we don't judge culture. At meron na nga po tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po. Good evening. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Pwede pong na lang, Christine. Christine. Ilang taon ka na, Christine? 27. 27. San lupalop ka naman galing, Christine? Sa Metro Manila. Metro Metro Manila. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Christine. 27 from Metro Manila. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay yung sa buhay ko po. Kasi yun, nung nag-aaral ako, lagi akong nakikinig sa magulang ko po na mag-aaral lang, ganyan. Tapos bahay, yun lang po hanggang sa mag-25 ako. Tapos nag-decide ako nung 25 na nagtanong sa akin yung father ko na nagka-baby na ako kasi 25 years old. So ang namin na kapag 25 years old na babae, mahirap na siya magkaanak. So nag-try ako nung araw na yun, na 25 years old ako. Tapos, ang nangyari po nun, hindi ako nakabuo. So, naging molar pregnancy siya, ganun. Tapos, ang nangyari, naraspa ako nun. Tapos, nung pagraspa sa akin, hindi naging normal yung body ko. Kaya, kailangan ko siyang i-chemotherapy. Nung after ko malaman na chemotherapy, yun, bumagsak lahat ng mga pangarap ko sa buhay, ganyan. Parang nangyari, kinwestiyon ko si Lord na bakit ganito nangyari. Tapos after nun, ang chemotherapy ko, low dosage lang. Tapos, nung tinaray na namin ng 5 days hospital, biglang naging aggressive yung sakit ko. Hindi siya naging normal yung pregnancy test through blood. Ang nangyari, nilipat ako sa pinakamalaking hospital, public. Tapos, Wait lang, Christina. Medyo pinaprocess namin kasi itong mga inilahad mo sa amin. Itong mga unang linya o itong mga unang ikinuwento mo sa amin. And at 25, you tried to be pregnant. Tama? yes po. But then, naging molar pregnancy siya. Yes po. And when we say molar pregnancy, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nun, hindi nabuo yung bata sa loob ng mattress mo. Kaya kailangan mo siyang i-raspa o i-remove sa mattress para maging normal. So according kasi dito sa na-research namin from Mayo Clinic, ito daw ay rare complication Yes. of pregnancy. Okay? So Yes. meron daw 2 types of molar pregnancy. Ito yung complete molar pregnancy and partial molar pregnancy. So in a complete molar pregnancy, ito daw yung placental tissue swells, namamaga, and appears to form fluid-filled cysts. Wala daw fetus.
Tapos dun daw sa partial molar pregnancy, the placenta might have both regular and irregular tissue. Merong pwedeng may fetus, but the fetus cannot survive. So, alin dun yung klase ng molar pregnancy? Yung partial po. Partial. Yes. Okay lang ba sa'yo na pinag-uusapan natin tong bagay na to? Yes po. Okay. Wala akong mapagkwentuhan din eh. Okay. We are really sorry, no, Oo. doon sa nangyari sa'yo. And doon sa sinabi mo na right after that, kailangan mong iraspa. Tapos nabanggit mo kanina, kinakailangan mong mag-chemotherapy. And I also researched, no, na ang chemotherapy ay treatment para ma-destroy yung fast-growing cancer cells throughout the body. So, sinasabi mo ba na nagkaroon ka ng cancer? Yes po. Stage 1 pa lang yung low dosage na tinake kong chemotherapy. Okay. So, anong klaseng cancer to? Yung una po kasi yung sa molar pregnancy pa lang talaga siya mismo. Tapos sunod nun, GTN na siya. Gestational trophoblasm neoplasm na siya. Okay, hindi po kami doktor kasi dito ni Titan Jello and sinusubukan din naming maunawaan itong ikinukwento mo sa amin kasi para din ito sa kaalaman ng lahat, no? Hindi kasi Oo. natin alam tong mga bagay na ito. So, yung mga nabanggit mong terms kanina, no, na chemotherapy, tapos meron kang iba pang ginawang treatment para sa iyo, no? Or may pinagawa ka pang treatment para sa iyo. Eto bang cancer na ito ay ovarian cancer? Yes po, ovarian po. Okay, ovarian cancer. So, doon nakita yung cancer cells sa Yes ovary. po. Okay. Sige, continue. Continue mo lang yung storya mo. I mean sa mattress po. Mhm. Yun. Sa Tapos, nung nalipat na po ako doon sa may pinakamalaking ospital sa public po, bali, isa lang yung bantay nun, yung naging partner ko nung araw na yun kasi gusto ko nga magkaanak. Yun yung napili kong maging partner ko. Yun lang yung bantay ko. Tapos yung father ko naman, tsaka ate ko mahirap magbantay kasi may anak din. Okay, Yung ate wait lang, ko. Christine. Liwanagin lang natin. No? It's not ovarian cancer. It is gestational trophoblastic neoplasia. Tama ba? Yes po. GTN kung tawagin. Yes, GTN po. Tama. Okay, okay. Sige. So, yung sister mo, Siya din yung nagbabantay sa akin kaso madalang lang. Mhm. Tapos yung father ko naman nung una lang siyang nakabantay kasi nga nagtatrabaho din, siya din nagsusupport sa akin sa hospital. Tapos yung naging partner ko po nung dapat may baby kami, yun po yung nagbabantay sa akin sa hospital. Bali ahead yung age niya sa akin ng 3 years. Tapos, after nun, balik-balik ako sa hospital. 6 months to 7 months din yung treatment sa akin. 7 cycle po. Daming nangyari, ang daming pagsubok. Parang nag-50-50 ganun. so anong tumatakbo sa isip mo habang lahat ng yun ay nang pinagdaraanan mo? Parang lahat na ng goal ko, gusto kong marating sa buhay. Gusto kong puntahan. Parang tumigil, ganun. Parang nag-stop lahat ang mga iniisip ko na dapat ito gagawin ko. Kasi din ako breadwinner din ako. So, parang nangyari nun, ako na lang yung kawawa. Kasi, ako na yung sinusuportahan ulit, ganyan. Tapos, di na ako nakatulong. Ang hirap. Pero after naman ng session ko nun, naglagas yung buhok ko nun. Kaso hindi naman lahat kasi parang kumapit pa yung ibang buhok ko.
Tapos after ng this year lang, January. Tapos yung chemotherapy ko. Tapos, dun na ako nagpakalbo. Nung nakita mo yung sarili mo sa salamin na wala ka ng buhok, anong tumatakbo sa isip mo nun? Ano, na kahit kalbo ko, ganda pa din. Na success. Ganun. Kasi, kahit na kinimo ko, yung katawan ko, hindi ako namayat. Tumaba pa nga ako, nahiyang. Kaso lang, nagkaroon ng komplikasyon sa last chemo ko. Kasi, nagkaroon ng fatty liver. So, kailangan mag-diet. Nabilang mo ba kung nakailang chemotherapy sessions ka? 7 po. 7. And normally, pagka kinikimo ka, ano yung hirap na pinagdaraanan ng isang pasyente? Ang hirap kasi gigising ka, tapos ikikimo ka, tapos nangihina yung katawan mo. Tapos minsan wala ka pang bantay, ganun. Isa lang bantay pwede. Pag umalis ng isa, wala na. Wala ka ng bantay. Parang ang lungkot din sa part ko. Ilang oras tumatagal yung chemotherapy session? Ano po yun 8 to 10 days kasi confine. Tapos, after nun, 8 na gamot ituturok sa'yo. Sa first and second day, meron kang 5 na gamot. Naka-dextrose yun. Tapos, after 7 days, meron ka ulit na 3 gamot. Iba yung sa kanya partner, no? Di ba may mga nagkikimo na pupunta sa ospital tapos uuwi? Sa kanya Yun po yung nag-i-stay. sa breast cancer naman po yun. Sa kanya nag-i-stay. Mhm. Grabe. Kasi may radiation. Yung sa akin po wala. Wala. Sa dugo lang kasi yung abnormal. Yun yung binabalance na. Mm. Bakit Bakit may mga pagkakataong wala kang kasama o walang bantay? Kasi nga po, yung ate ko, yung family ko busy, may mga asawa at anak na, ako na lang wala. Tapos yung partner ko lang, kaso pumapasok siya. Pagpapasok siya, uwi siya sa ospital, matutulog. After, bantayan ako, tapos papasok na ulit. Pagpasok niya, wala na ang bantay. Pero yung mga pagpasok naman ng partner mo, naiintindihan mo naman. Kasi no choice Mhm. At some point ba sumama yung loob niya sa'yo, loob mo sa kanya dahil imbes na i-prioritize ka niya at hindi na lang muna siya pumasok para babantayan ka, mas pinipili niyang pumasok? Hindi naman po sumama yung loob ko. Mhm. Kasi siya na lang din maasahan ko Mhm. Masasabi mo bang malaki rin ang itinulong sa'yo at nasuportahan ka ng partner mo? Sobra, kahit bago lang kami. Mhm. And you are so Medyo- brave. Apo. Napakatapang mo. Mhm. Mhm. Kailan yung huli mong chemo, kamo? Nung January lang. January lang. And kailan madedetermine kung ikaw ay cancer-free na? Kapag 5 years. 5 years. Tuwing kailan ka nagpapacheck or kailan uli yung susunod mong check-up? Meron po kasing cycle sa check-up. Meron nung 5 beses sa isang buwan, 5 beses na gano'n. After nun, pag normal lahat yun,
2 months, 2 months, 2 months. Tas after nun, ngayon po, every 3 months na po. Kumusta yung mental state mo? Sa ngayon po, di ko sure eh. Bakit? Bakit di ka sigurado? Kasi, problema kami ng, ng partner ko. Kasi ako kasi, independent. Mhm. Siya, may pagka-immature pa siya, gano'n. Tapos, pinanghawakan ko na lang sa relasyon namin yung pinantayan niya ako. Yung sakripisyo niya sa ospital. Tapos, nagtatrabaho na ako. Parang ako yung, yung tumataguyod, ganyan. Tapos, one time nga, nagawa ko nung magloko, ganun. Nagawa ko nung mag-try ng mga bagay na hindi niya nagagawa. Hindi ko alam kung mali. Katulad ng mga anong bagay to, Christine? Naghanap ako ng bagay na hindi niya nagagawa. Kasi meron ding negative na nangyari sa hospital na ginagawa ako Ano yun? para sa kanya. Yung po, kasi nakadextrose ako. Mhm. Kailangan niyang ng uniform kasi nga diba sa hospital siya. Nilalaban ko pa siya, ganun. Tapos yung dapat na pagkain ko nabigay sa hospital, binibigay ko sa kanya. Tapos di niya na-appreciate yun. Lagi niyang nung gumaling na ako, nung wala, tapos na ako chemo, lagi niya sinusumbat. Inalagaan kita, sige maghanap ka ng iba, alagaan ka ba sa hospital? Ganun. Christine, hindi ko masyado pang maunawaan kung saan nanggagaling din yung mga linyahang yun nung lalaki. Pwede mo bang i-explain pa sa amin ng mas malalim kung sa palagay mo bakit may mga ganong klaseng linyahan o bakit nagkaroon ng ganong klaseng eksena? Yung kasi po, kasi ako po kasi independent, yung mindset ko, iba yung mindset niya na na-experience ko na siya. Ang experience niya palang, kakastart niya palang ng trabaho, ganyan. Tapos, tumigil siya sa pag-aaral. Tapos, mindset ng magulang niya, nasasama na sa amin dalawa. Tapos, sa hospital naman, yun nga, yung mga nagagawa ko rin sa kanya, na parang siya lang nakakaisip na siya lang yung gumawa ng effort, ganun. Tapos yung pera niya, sa akin napupunta. Pag nag-aaway kami ngayon, sinusumbat niya yun. Sa isip-isip ko, bakit naman ganun? Kasi nung araw nung nasa ospital kami, sabi ko sa kanya, nahuli ko kasi siya. Kausap niya ex niya. Nasa ospital ako, ang buong akala ko, wala siyang ginagawa, nagtatrabaho lang siya, papunta siya sa ospital, alagaan ako. Tapos nung nahuli ko siya noon, ngayon, sinasabi ko sa kanya, huwag niya ako sumbatan na nalagaan niya ako, naggantukan niya. Kasi may ginawa siyang mali. Ang pangit lang sa side ko na susumbat mo yung ginagawa mo sa akin. Samantalang ako, simula nung nagkarelasyon kami, lahat ng sweldo ko, lahat ng gusto niya, binibili ko. Minsan, hindi ko sinumbat. Ngayon lang. Nung parang napupuno na ako, na parang ang dami ng negative na nangyayari, hindi na maganda sa relasyon. Hanggang sa, yun, nakapagloko ako. Di niya alam.
Tas iniisip ko ngayon kung hihiwalayan ko siya, kung panghahawakan ko pa ba yung pagbabantay niya Nauna yung o ano ng hindi lalaki? na. Mahirap. Siya ba nauna? Christine, tama ba ako ng pagkakaalam? Ikaw ang nag-cheat kasi hindi na kayo nagkakaunawaan nito ni Guy, tama? Ngayon po, Pero siya ang nauna? nung nasa hospital po, Yung panahon na nasa hospital ka, kakalaruin ko lang medyo na-lost kami ni DJ Rocky. Yung nasa hospital ka, siya ay gumagawa ng kalokohan nang wala kang ngayon kaalam. ko lang nalaman. Ngayon mo lang nalaman. Kasi nahawakan ko na yung account niya. Okay, pero bago mo pa malaman, nagdesisyon ka din na mag-cheat ka sa kanya. Hindi pa po. So, nagdesisyon ka lang na lokohin siya, yung nalaman mo niloloko ka na niya. Opo, nung pangalawa na. So, may una pa. O, yun yung kausap niya yung ex niya na pagtingin ko sa messenger, wala na yung combo nila. Okay, pinatawad mo siya doon at hindi ka bumawi. Hindi po. Sa pangalawang pagkakataon na nahuli mo siya, doon ka na bumawi. Oo. Okay. So, nung bumawi ka dito sa partner mo, nakaramdam ka ba ng satisfaction o mas nakaramdam ka ng guilt? Parehas po. Sa palagay mo, bakit? Kasi yung yung naglako ko nun, parang ang sarap sa feeling na may ganitong tao pala na kaya ka namang bigyan ng attention na gusto mo. Tsaka yung treatment, ganyan. Tapos kung minsan, babalikan ko ulit yung sa hospital. Paano kung bumalik ulit yung sakit ko? Sino na mag-aalaga? Kaya ba netong nung nilapitan kong lalaki na gawin yung ginawa no? Ngayon kung karelasyon o hindi, ganun yung iniisip ko. Saan mo ba nakilala tong lalaki na to na kasama mo sa pagluloko? Sa sa trabaho. Sa trabaho? So, nagkikita kayo, nagde-date kayo? Sa work lang po. Sa work? Mm. Alam ba ng partner mo ngayon na niloloko mo siya? Hindi. Mm. May bala ka ba na makipag-iwalay sa partner mo? Nire-ready ko nga po eh. Hindi ko alam kung kailan. Nire-ready mo yung sarili mo na makipag-iwalay ka na sa partner mo? Oo. Sinasabi ko na sa kanya yun. Kasi ilang beses na kami lagi nag-aaway. Sabi ko pagod na ako. Last na to, ganyan. Tapos pag pupunta siya ulit, bibili niya yung gusto ko. Yun na naman ulit. So, sa palagay mo, ano yung rason kung bakit nandyan ka pa rin hanggang ngayon? Kasi iniisip ko yung time na nasa ospital ako. Iniisip mo yung mga nasakripisyo niya para sa'yo? Mm. Pero Christine, ba't hindi mo naisip yun yung panahon na nag-decide ka or choice mo na bumawi sa kanya? Yun nga po eh, kasi bumawi na po ako sa kanya eh. Ayun nga. Ibig sabihin, kung gano'n na ang nangyayari, hindi na healthy na ipagpatuloy pa ang relasyon ninyong parehas. Kasi, para magloko siya at bumawi ka doon sa bagay na yun, hindi naman tama yun na ang sagot sa panloloko sa iyo ng partner mo ay panloloko lang din. Naiintindihan ko.
Ano po kayang pwede kong gawin? Gusto mo pang mapakinggan yung mga ma-advise namin sa'yo? Hmm, Anong pwedeng Okay lang. gawin na katulad ng... Anong tanong mo? ano bang ano pang bagay na makakapagpagaan ng loob ko ng peace of mind kasi bawal ako ma-stress. Huwag na lang kaya mag-love life? Trabaho na lang ba? Mhm. Sikasuhin na lang yung sarili ko. Mhm. O maghanap pa ako o maghintay ng taong asihigatan pa yung ginawa niya. O meron pa ba taong ganun na magsasakripisyo sa'yo pero hindi ka susumbatan? Alam mo, Christine, hindi ko alam kung yung mga sasabihin ko magiging tama para sa'yo o magiging mali para sa'yo. Pero habang nagsasalita ka kanina, ito lang yung tumatakbo sa isip ko. Yung isang relasyon, nandyan at nandyan yung mga lalabas, yung mga salitang hindi mo akalaing lalabas sa bibig mo. Na kahit gaano mo pa kamahal yung isang tao, meron at meron kang mga salitang mabibitiwang alam mong maling, na tsaka mo lang marirealize pagkatapos mo nang mabitawan. Pero hindi mo naman talaga minimin. And let's also try to understand na noong mga panahon naman siguro na inaalagaan ka nitong partner mo, genuine naman siguro yon. It's just that siguro ngayon, nagagamit niya yun. 'Di ba? Kasi nasasaktan din siya. And sometimes, hurt people hurt people. So pag nasaktan tayo, may tendency yung kabilang tao o yung isang tao din na saktan ka pabalik. But it doesn't mean na hindi na naging genuine yung naging action niya ng pagtulong at suporta sa iyo nung mga panahong nagkikimo ka, no? So, yun yung mga tumatakbo sa isip ko na meron at merong mga mag-partners dyan na nakapagbitaw ng mga hindi nila talaga gustong bitawang salita na makakasakit sa partner nila. But at the end of the day, they still love each other. But in your case, kung nandun na rin naman yung mga pagluluko, hindi lang sa side niya, kundi sa side mo, at parang wala naman na rin yung respeto, wala na rin naman yung tiwala, mahirap na rin magtiwala, maybe it's time to focus sa sarili. Especially if meron kang mga ganyang klaseng pinagdaraanan or nandiyan ka sa sitwasyon na yan at may sakit ka na dapat labanan. Your partner should always be your partner at hindi dapat kalaban mo sa ganitong laban ng buhay mo. So, kung nagagawa mo na rin na magloko sa partner mo, and sabi mo kanina, masarap sa feeling yung ginawa mong pagluloko, at the same time, may guilty feeling din. Well, hindi ka tuluyang magiging payapa kung ipagpapatuloy mo talaga yun. At hindi ka rin naman talaga magiging happy for the rest of your life kung hanggang ngayon, yan pa rin yung pipiliin mo. So, tsaka mo lang tunay na mararanasan at malalasap yung kapayapaan and kasiyahan kung wala ka na sa isang relasyon na pinipilit mo na lang maging masaya o pinipilit mo na lang maging buo. O kung nakakapit ka man pero isang daliri mo na lang yung nakakapit. Tama. Hindi na buo.
At pag nagmamahal tayo, hindi naman pwedeng isa-isang daliri lang yung tinataya natin. Buo din. Buong pagkatao din natin. At dun sa tanong mo na, meron ba bang magmamahal sa'yo katulad nung pagmamahal ng taong yun? I think, meron naman din. Pero, love isn't conditional. Hindi porke na gagawin niya yung bagay na yun para sa'yo, ibig sabihin nun, mahal ka na niya. Mhm. Because love is unconditional. Tama. Na kahit ano pang gawin niya, dapat mahal mo siya. At ganun ka din naman sa kanya. Ganun din siya dapat sa'yo. So I hope you find that kind of love in your life. Na magkasakit ka man o wala ka mang sakit, mahal ka. At wala ka mang sakit, meron ka mang sakit, mahal mo siya. Hindi dahil lang sa nandyan siya palagi para sa'yo. Si Titan Jello din may sasabihin sa'yo. Yes po. Pero partner, ganda na ng mga sinabi mo. Mm. Alam mo, Christine, ang masasabi ko lang sa'yo, naway buksan mo yung isipan mo at puso mo sa mga napakinggan mo ngayon na sinabi ni DJ Rocky. Ako simple lang ang sasabihin ko sa'yo na ang isang pagkakamali ay hindi na pwedeng suklian ng isa pang pagkakamali. Alam mo, Tin, naiintindihan ka namin sa kalagayan mo, sa sakit mo. Pero ibang usapan din kasi, yun dun sa relationship na meron ka. Tanong mo sa amin, gusto mo na ng peace of mind para makabuti ba to sa nararamdaman mo, sa kalagayan mo? Ang tanong, kapag nagstay ka ba, baka doon mo makita yung peace of mind o kaligayahan mo para lumakas ka. Kahit nahihirapan ka na, pipigilan ka ba namin doon? Ikaw lang ang makakapagpasya niyan, Tin. Pero kung tingin mo naman na humiwalay ka doon sa guy na yun, yun ang magpapalaya sa'yo. Magkakaroon ka ng peace of mind doon. Ngayon pa lang, gawin mo na. Huwag ka na magdalawang isip pa. Alam mo, Tin, ang isang taong may problema lamang ang makakasagot lang din kung ano ba yung magbibigay o magpapagaan sa kanya kapag dinesisyonan niya yung meron siyang bit-bitin na problema. So kung ako sa'yo, Tin, kung tingin mong tama na yung lumayo ka na sa kanya, let go mo na. Huwag natin isarado tulad din na sinabi mo kanina na tama pa ba na magmahal ako? Huwag natin isara yung sarili natin sa opportunity na may magmahal muli sa atin. Dahil kahit naman may karamdaman tayo, hindi naman ibig sabihin na hindi na tayo pwedeng mahalin ng tama. Hindi na tayo pwedeng mahalin ng buo. Hindi ganun yun. Mhm. May mga tao pa rin na handang magmahal sa atin. Siguro nandito ka lang siguro sa relasyon na to na hindi talaga kayo para sa isa't isa. Pero hindi para sabihin natin na yung relasyon ninyo wala nang magandang nangyari. Mhm. 'Di ba? Ikaw na rin naman mismo nagsabi na may magandang nangyari sa inyo. It means may mga alaala ka na pwede mong mabitbit Mhm. once na bitawan mo tong tao na to. Na sa isang pinakamabigat na pangyayari sa buhay mo, may tao kang nakasama. Yes. 'Di ba? Mm. Pero hindi lang talaga siguro kayo para sa isa't isa. At yun ang kailangan natin tanggapin, Mhm. Tin. Pero kung kunwari mapagtagumpayan nila to, Oo. 'di ba? Or pagsubok lang to, baka kayo. Baka kayo, 'di ba? Mm. Tama yun. Hindi rin natin masabi. Nasa sa kanya eh. Yes, Tin. Ito lamang mga sinasabi namin ni Titan Jello. Tama actually si Titan Jello. Itong mga sinasabi namin, ito ay mula lang din naman sa perspektibo namin. But at the end of the day, it is really your choice. Mm-mm. And gusto ko lang din i-remind ka, Tin, na you are in a vulnerable state. Tama. At kapag ang tao ay nasa vulnerable state ng buhay niya, 'di ba? We tend to ponder on our feelings. And pag yung feelings talaga natin yung pinamayani natin sa buhay natin,
parang ang hirap din talagang mag-decide kung ano ba yung pipiliin natin sa buhay. I think you also have to give yourself a time. No? Time to think, time to reflect. Hindi naman kailangan magdesisyon agad ngayon. Tama. Pwede naman bukas, mga 2 a.m. Oh. O kaya pwedeng magdesisyon by this week. Hindi ko masabi kung kailan ka talaga magiging handa magdesisyon. Pero maganda na mag-reflect ka, mag-isip-isip ka. Kung kaya mong mag-journal ka. Kasi ang hirap din ng pinagdaraanan mo. Iniisip mo na nga yung sarili mo at the same time iniisip mo pa yung relasyon na mayroon ka dun sa tao. Tapos hindi lang isang tao tong pinapasok mo sa buhay mo, kundi dalawa pa. So magkakaibang relasyon yun. Tapos breadwinner ka pa kamo, tas may trabaho ka pa. So ang dami mong mga iniisip. Ang dami-dami mong ginagawa sa buhay. And sabi mo nga kanina, bawal kang ma-stress. And minsan talaga sa buhay ng tao, ang nagpaparami ng stress niya, alam mo kung ano? Yung mga maling desisyon niya sa buhay. Tama. Tayo mismo ang naglalagay dun sa bagay na yun, na mai-stress tayo. Oo. So, in order for us to be not stressed in a certain situation, let us not put ourselves in a situation na alam nating mai-stress din tayo. Katulad ng pagpili ng dalawang tao o kaya ng pag-entertain ng dalawang tao all at the same time. Ngayon, Tin, tatanungin ka namin. Medyo naliliwanagan ka ba? Opo. Palagay mo, ano yung mga susunod na hakbang na gagawin mo? Aamin ako sa kanya. Aamin na. Na nagloko ako, ganun. Anong feeling mo magiging reaction niya? Magagalit. Tatanggapin ko na lang yung magiging kapalit. So, handa ka kung sakaling talikuran ka niya? Magiging handa. Paghahandaan muna. Pero kung Bago ko sakaling, umama. pero kung sakali man, natanggapin ka pa rin niya, handa ka rin ba? Yes or no? Yes po. So, payag ka na ituloy niyo yung relasyon ninyo just in case na sabihin mo sa kanya na nagkamali ka tapos tanggapin ka pa rin niya at the end of the day. Anong gagawin mo kung sakaling mangyari talaga yon na tanggapin ka niya tapos talagang ayusin niyo yung relasyon ninyo? Yung ganun ba? I am just so curious. Siguro kung mangyari yun, lilipat ako ng trabaho. Lilipat ka ng trabaho para hindi mo na makasama yung second guy. Iwas. Paano naman sa part niya? Support niya, hindi ko alam kasi kung nagluloko ba siya o hindi eh. Kasi one time nun, ayaw niya pahawak cellphone niya. Tapos sinayaan ko na lang kasi nga, minsan may ugali talaga ako pag na-stress ako sa isang bagay, nilalayuan ko na. Tapos hindi ko alam kung ano nang lagay ng cellphone niya. Basta, ang siguro gagawin ko na lang muna ngayon, amin ako sa kanya, ready ako muna. Tapos, kung tanggapin niya ako, iiwas ako sa trabaho. So, aamin ka para sa kapayapaan ng puso mo dahil gusto mong sabihin na yung pagkakamali mo. Okay. Naway maging Tama handa ba? ka. Tama ba na umamin? Depende yan, Tin eh. Depende sa sitwasyon eh. Kung tingin mo, yung pag-amin mo ay yun ang magpapalaya ng puso mo para matanggal yung bigat at malaman mo kung ano ba talaga yung sagot ng taong minamahal mo o magiging reaksyon niya dun sa sasabihin mong nag-cheat ka,
go. Pero minsan, may mga bagay na kung tingin mong hindi mo naman ikakapayapa o mas lalo lang magiging damage para sa'yo at sa relasyon ninyo, mas maigi na lang na kung alam mo naman na hindi na nakakabuti para sa inyo ang isa't isa, let go mo na. Nang hindi mo man sabihin, let go mo na lang. Tsaka Christine, ano lang, no? Gusto ko lang itanong sa'yo kung sa tingin mo ba may choice ka? Anong choice po ba? I mean, may choice ka. May choice ka to say yes or to say no or to let go or to stay. Nagdadalawang isip din ako. Kasi base dito sa mga nabanggit mo kanina, no, tinatanong ka namin kung anong susunod na steps mo. Sabi mo, aamin ka. Okay. That is your choice, ang umamin. But when you said, and when I asked you, nung tinanong kita, kung what if bumitaw siya, okay, respetado mo yon. Pero nung tinanong kita, anong gagawin mo pag tanggapin ka niya? Sabi mo, edi tuloy pa rin ang relasyon. So, are you telling us, sinasabi mo ba, na nakadepende doon sa sagot ni Guy, doon sa pag-amin mo, yung magiging desisyon mo sa relasyon na ito? Opo. So, parang go with the flow. Basta ako, aamin ako, clean slate, and si Guy na bahala magdesisyon para sa akin. Ganun ba yung gusto mong sabihin? Parang ganun na nga. Alam mo, Tin, wag mo ipasa yung bola dun sa tao na alam mo naman pwedeng maguluhan din sa magiging mangyayari. Alam mo, Tin, ito lang nakapagloko ka nakapag-cheat ka. Given na sinasabi mo kanina na nakapagloko rin siya. Nahuli mo siya bago ka magloko. Dugtong-dugtong ko lang Bakit hindi mo pa rin siya maiwanan? Nagawa mo na nga magloko dahil nagloloko na siya. Dahil ba etong tao na to ay lagi pa rin nandyan sa buhay mo? At yung taong pinili mo na maging kasama mo para maloko mo tong guy na to, yung kasama mo sa trabaho, ay hindi niya naiintindihan yung sitwasyon mo. Tama ba? So, kaya mo rin tong hindi mabitawan itong mismong partner mo na original dahil nandyan siya palagi para sa'yo. Oo. Alam mo, nagiging unfair ka pag ganyan. Sabi ko nga sa'yo, sana hindi ka na nag-cheat. Kung alam mo palang mahal mo tong tao na to at hindi mo kayang bitawan, sana hindi ka nagloko. Kasalanan ko. Parehas naman kayo may pagkakamali. Parehas naman nagkaroon ng dahilan, 'di ba? Kung bakit nila nagawa yung mga bagay-bagay. But what matters is that you make things right. And you acknowledge that it is wrong to stay in a relationship or to still push for the relationship na alam mong niloloko mo na lang yung taong nasa kabilang side o yung partner mo. May gusto ka pa bang sabihin, Christine? Wala na po. Alam mo, Tin, bago tayo matapos dito, gusto ko lang sabihin sa'yo na ang cheating ay cheating. Kahit babae ang magloko, lalaki ang magloko, parehas lang yung timbang niyan.
Pero kasi, the fact na ang babae ang nagloko, iba kasi yan. May feelings yan. Para lang sa akin, Mhm. na kapag ang babae Mhm. ang nagloko na, may feelings yan doon eh. Iba yung lalim niyan eh, kapag yung babae ang nagloko na. Sabi nga nila, dude, ang lalaki pag nag-cheat daw sa isang babae, more of physical. Mhm. Pero pag ang babae naman nag-cheat, more of emotional. Yes. More of, yun nga, nandun sa emotional na level. Kasi yun yung mga bagay na hindi nila nakukuha dun sa partners nila. Mhm. And according naman dito sa mga nasabi ni Christine kanina, parang dun din naman nagmumula yun eh. Dun sa emotional level, 'di ba? Kaya rin siya nakapag-cheat, no? Christine, meron ka bang gustong sabihin ngayon sa partner mo kung nakikinig siya ngayon? Baka lang sakaling nandun siya, nagdadrive, nagmamaneo, kaya naman natutulog, tapos bukas bigla na lang siyang Mapanood niya to. makapag-play sa Spotify ng Top Secret o kaya naman sa YouTube channel ng Love Radio. Baka lang may gusto kang i-share tapos matulungan ka na namin na talagang makapagsabi ng totoo, umamin sa kanya na nag-cheat ka. Mhm. Oo nga. Minsan nanonood siya sa trabaho. Ay, nakikinig siya. Gusto kong sabihin sa'yo, sorry sa nagawa ko. Ano ba? Yun. Yun, nag-cheat ako. Alam ko na mali, pero ginawa ko, sorry. Sana mapatawad mo ko. Kung hindi mo man ako mapatawad, soon, sana mapatawad mo ko kung tatanggapin mo ko o hindi. Tatanggapin ko kung ano man yung magiging desisyon mo. Kung iiwan mo ko, mag-focus na lang ako sa sarili ko, sa family ko ulit. Kung tatanggapin mo naman ako, lalayo na ako sa tukso, gano'n. Lilipat ako ng trabaho. At magpo-focus ako kung ano yung mga good memories natin. Mag-uumpisa ulit tayo. Yan lang. Mhm. Salamat, Christine, sa pagtawag mo sa amin, no? And hopefully, makapaghatid talaga ito sa iyo ng kagaanan, no? Sa iyong kalooban. And hopefully, magawa mo na o masabi mo na yung gusto mong sabihin at magawa sa iyong buhay. And we wish you good health, no? And total remission or ano bang tawag dun sa ganon? Total remission, no? Kapag wala ka ng cancer, tama ba? Total remission. Wait lang, baka mamaya mali tayo eh. May naririnig ko doon eh. Pinaprocess ko rin kung ano. Tama ba ako doon? Oo. Naririnig ko eh. Total remission. Basta cancer. Ayan, ka na. tama. Tama Full ka dun. remission Yung means full. that all signs and symptoms Yes. of a disease such as cancer or a mental health condition have disappeared and respond to treatment. Ay, hindi! Tama. Cancer-free, gano'n. Cancer-free. Yes. Actually, hindi naman nawawala doon eh, di ba? Hindi lang nagiging active yung cancer, tama? Bawat katawan natin, di ba, may cancer cell daw. Tama ba ako doon? Christine? Hindi po. Hindi totoo yan.
Hindi. Sige, tatanong ko dun sa doktor ko bukas. Meron sakit na tulog, pero yung cancer, hindi. Oo. Tawag ko nga yun bukas. Sa derma ko. Derma mo pala. Okay, wait lang. So, hindi naman daw ibig sabihin ng nagkaroon ka ng remission, cured ka na. Yes. So, yung remission means the signs and symptoms of a disease are reduced or have disappeared. So, ang pinakamaganda sigurong ma-wish natin para sa ating top secret sharer na si Christine ay maging cancer-free. Yan. Yes. Not the total remission, but cancer-free para talagang walang-wala ka ng cancer. Oo. Bumabalik eh. Ayun, no, sabi nila. Bumabalik. And hopefully talagang gumaling ka in all aspects, no? Yung hindi lang yung magkaroon ka ng healthy body, kundi heart, mind, body, and soul. Yan. Mahalin mo muna yung sarili mo, Christine. Yes po. Ang ganda pa naman si Christine. Kaya pala pinili mo na namang sagutin, dude! Cute lang po. Oo, masyadong humble naman to si Christine. Anyway, thank you, Christine. Thank you, Tin. Okay po. Thank you so much. Bye-bye. Parang close na kayo ni Christine talaga, ha? Tawag mo, Tin na lang, ha? Hindi. Naikli ko lang. Napatawa tuloy yung mga bisita natin ngayong Monday sa booth, no? Aliana Dalisay and Brian Mariano. Aliana Dalisay and Brian Mariano. O, diba? Sabi, may mga bumubulong-bulong dito sa gilid ko kanina eh. Sabi naman, hindi naman porke babae. Yun lang talaga yung may feelings. Mga lalaki din kaya, may feelings din yan pag nagluloko. Hindi, ang punto naman doon, ang cheating is cheating. Hindi natin pwedeng i-tolerate yan. Ang mali ay mali talaga. Yes. Pero kasi, ako aminado ako bilang napagdaanan natin yan, yung pace na yan. Di ba? Hindi, ako hindi ko na para magmalinis ng isang sarili ko. Dumating tayo dyan. Cheating is a choice, but kapag ang lalaki ang nag-cheat, hindi ko masasabi na punong-puno to ng emosyon. Minsan, tinawag lang talaga. Ng kalikasan? Ng kalikasan, gano'n. Hindi, totoo. Ng Kaligayahan. Kaligayahan na ng laman. Kasi para sa akin, ang babae naman ay iba. Diba? Iba din yun sa babae. Hindi naman pwedeng tinawag lang ng laman yun. Babae kayo. Hindi naman ganun. Pero I think ito yung mga most of the time na nangyayari. Pero hindi ibig sabihin nun, ganun na generally, no? May mga pagkakataon din kasi talaga na may klase ng babae. Alam mo yun, iba yung gusto structure din niya, di ba? Oo. Or parang iba rin yung DNA ng babaeng yun na parang, okay lang to. Okay lang yung ganitong klaseng play-play, no? Walang klase, walang emotions involved. Bagay. Kumbaga, yung iba din naman, depende sa tao eh. So, hindi rin natin masabi na mapalalaki, mapababae, ganito siya, ganun siya. So, it's all a matter of a choice, no? It's a matter of choice. Kaya, kabisyo kung ayaw mo siguro magkaroon ng komplikadong sitwasyon sa buhay, huwag na lang tayo mamili ng isang bagay na alam nating magpapakomplika pa ng sitwasyon natin. Wag na rin nating dagdagan pa yung stress natin sa pamamagitan ng pagdedesisyon na mali sa buhay natin. Kasi yun lang din naman yung nagiging dahilan, 'di ba? Para mas lalo tayong mas stress kasi nagdedesisyon tayo ng mali. So kapag alam natin na yung isang tao siguro nagkamali na sa buhay natin, edi subukan natin kausapin. Subukang i-correct. Pero kung hindi na correct, mabigyan ng pagkakataon para i-correct yun, edi huwag mo nang sayangin yung oras at panahon mo, 'di ba? Para umasa pa na magbago yung tao. Tama. And focus sa sarili. Napakahalaga nun, dude. Lalo na yung top secret sharer natin kanina may cancer. Hirap nun, Napakamahal ng gamutan. Napakatagal ng bibilangin na panahon. Kailangan ng disiplina, kailangan ng consistency, kailangan responsable ka, at ang pinakamahalaga may support system ka. Kaya siguro din naramdaman niya na kailangan niya ng suporta ng partner. Dahil nga, busy rin yung mga tao sa paligid niya. And I just hope na mas makita ng mga tao sa paligid niya, especially yung mga kapamilya niya, yung suportang kinakailangan niya na hindi lang dapat manggaling sa partner niya. Kumbaga sana meron ding mas mapaigting, 'di ba, na suporta yung members of the family, especially if she is the breadwinner.
Kasi yung mga breadwinner, akala kasi talaga ng iba, parang hindi, malakas yan, okay yan. Pero hindi po, minsan di lang nila pinapakita na Bumibigay bumibigay din. na sila. Pero kailangan po nila ng suporta. Tama. Especially sa mga pagkakataong ganito. So, matuto rin tayong makaramdam bilang family member ng taong yun. Na hindi rin natin dapat iasa sa ibang tao na hindi naman kaano-ano, kadugo. Hindi pa sila kasal, 'di ba? Tama. Pero yung commitment nandun eh. Partner kasi. Pero feeling ko yung mga suportang ganun dapat nagmumula talaga sa Sa kadugo mo, pamilya. sa pamilya mo. Tama. Eh. So, yun. Ganda. Mga kabisyo, napakinggan nyo na naman po ang isang storya na kumurot sa ating puso. Napakinggan po natin ang storya ni Christine at ni Sapphire kanina sa programang Rocky Secret Files with Titan Jello at Top Secret. Kaya mga kabisyo, muli kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo. It's a beautiful song by James Ingram, Just Once. Metro's #1 Love Radio. Basic!